ahon, no? Ingat, ingat po. Ayan? Ito na, lupa na. Dito tayo mag-picture, oh. Yung baka daw pang binigyan. Pwede pa pala dito. Kasi na ako yung mga Share the trail, sabi mo. Ikutumbahan ako to. Dami ng problema. Tayo nakakalayo eh. Ito yung dalawa. Wala na. Puro ganito ba to? Kailang recover? Meron naman. Kailan? Mamaya. Agad tayo dyan sa kanan. May magandang view deck. Dito pala, manood mo para. Dito. Kaya sila. Kaya tayo dito. Sabi daw nyo dyan. Magandang view. Kilo sa pagod, kakapkaso. Peso. Tulog na siguro. Ikaw tayo. Sabit ka. Oh, panis ka sa Cristo. Ayup, ang galing ni Lawrence. Panis sa Cristo. Morning. Morning, morning. May bala ka pa. May bala ka pa, pwede ka pa mag-downship. Bakit? Alam ko lang, naglakad na lang ako. Puntahan na lang din. Oo, okay. Ako naman. Mabilis.
Bitaw. Ang baba na. Bangin. Luwak ang lawak wala rito. Pwede mag-landing helicopter. Balik ka. Mapicture tayo. Parang sa longboard. Wala rin pala akong dalang pamalit na talaga. Parang kahapon, kagabi lang ni Yaya ito sila. Dati pinag-usapan ito lang ilang ito. Hindi kasi kahapon, namalengke, nag-grocery. 1:30 na ata kami natapos mag-inom. Wala, puta ka na po. Bakit gumagalaw pa yung bato? Hindi ka makapagpapalit. Recovery, mga station. Doon ka magpahinga sa Station of the Cross. Wala akong maginhawag pa dyan. Pumadyak ko na konti. Pag nakikita mo ako, pumadyak ako. Pag pipilitin ko padyakan, taka na maangat yung harapan, dumoblas yung likod. Anong sayo? Ang hirap kumataw pala dito, JB, napababa. Matagtag. Kasi marami kong makakasalubong. Ah. Meron dito. Ingat kayo rito ah. Sarap. Bitaw. Akit ka uli. Helmet mo. Strapping in. Wala pa naman akong bago ka pa naman.
puta. Agod. Kahit sa 20. Sakit sa... Eh, sa braso lang. Oo. Saan sa 20 din.